Hello guys, magandang hapon sa inyo lahat. Sabado po ng hapon, Nobyembre 8, 2025. Ito po ang pinaka-latest of coverage ng bagyong si Uwan. At ito po ang ating Tagalog version. Pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 at ng Naga College Foundation. Bago tayo magsimula, gusto kong pasalamatan ang ating partners, Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands Sustainability. Yung interested po, click lang po yung link dito sa taas, medyo blurred. At ang lokal na gobyerno ng Naga City headed by Honorable Mayor Lenny Robredo at ang ating Honorable Vice Mayor Gabby Bordado. Well, maganda na po tayo. Medyo ang laki-laki po ng system na ito. Okay, pasensya na sa pagsalita ko. Medyo kinakabahan din tayo sa system na ito kasi kasing laki po niya. Si Yoyong of 2004 at medyo meron na po siyang mata. So aside na lumalakas pa siya lalo. 25 knots ang in-increase niya for the past 24 hours. Talagang malapit na siya maging rapid intensification. So maghanda po tayong lahat dito sa buong Bicol at sa buong Luzon. Kasama po ang Mindoro, Eastern Visayas. Kasi ang kanyang radius po ng winds of 55 kph ay up to 500 kilometers. So 1,000 kilometers po ang diameter ng hangin niya na 55 kph. At yung kanyang rain area ay umaabot ng 1,240 o 1,250 kilometers across. So pag niligay mo itong bagyo sa may Luzon, abot po hanggang Visayas ang ulan hanggang sa may northern part ng Batanes area at Taiwan. Ganun kalaki ang system na ito. But sa may Visayas, ang ulan sa inyo ay nasa 30 to 50 o up to 100 millimeters pa rin ang inaasahan dahil po sa southern bands niya. So mabuti maghanda po tayo. At baka ito na ang last video natin, mga nakikinig at nanonood sa ating mga suki, kung mga nakikinig na ating updates sa YouTube at Facebook. Dahil po hindi natin alam kung, kasi bukas dadaan na yung bagyo malapit sa Naga. So magkaroon ng power interruption. Although may genset tayo, paano kung pag nawala yung internet at nahirapan din yung mga cell sites, baka hindi na tayo makapag-broadcast, baka afterwards na. But again, ito na yung advice ko sa inyo. Maghanda po kayo dyan rin sa buong Luzon, particularly sa may Benguet, Dagupan, Pangasinan, lalong-lalo po sa may Aurora, Northern Quezon, kasi iyan po talaga dyan dadaan yung bagyo. At dito rin po sa buong Bicol region, sa may Costales po ng Partido, Catanduanes, Camarines Norte, maganda po kayo dahil isa po itong extraordinary na system. I've never seen this. Meron na rin ng 2004 pero yung pagka-impressive ng kanyang sirkulasyon, yung malakas na medyo nagiging compact na siya at malaki pa rin, hindi pa ako nakakita ng ganito. Kaya nakakakilabot ang ganitong weather system. Sabi ko nga, may similarity kay Seling of 1970. Although 270 yun, ito po, forecast maging 215 sa Joint Typhoon Warning Center near Super Typhoon. Sa Pag-asa, Super Typhoon po siya, dahil lampas po ng 185 ang forecast na hangin o 195 kph sa kanila bukas po ng umaga pagdaan malapit sa Bicol region. So kailangan mag-pray tayo na umakyat pa po. Ang latest na yun, medyo umakyat na po siya, tumitingala. So yan po ang medyo is good news. But ang kanyang bilis ay tumatakbo na po sa mga 30 kilometro. So mabilis na po ang takbo niyan. Kaya lang, sobrang laki pa rin niya. Isang araw natin mafe-feel itong hagupit ng bagyo. Lalo na dito sa Bicol, bukas, and then sa Metro Manila and rest of Luzon, bukas ng hapon hanggang sa Lunes ng tanghali. Sa Bicol, bukas lang po. And then Monday morning o hapon, okay na po ang panahon dito sa Kabikulan. At ito po yung fast animation mula sa University of Wisconsin Tropical Cyclone page. At nakita niyo yan, ay na yan. Yan po ang nakakakilabot dahil medyo gumaganda na po yung mata niya, as sign na lumalakas po siya. At talagang impressive ang kanyang sirkulasyon. Kung kami mga meteorologist at mga specialist sa bagyo, medyo na-impress kami sa beauty ng kanyang circulation, but we hate this kind of storm pag nakaka-affect ito po ng mga tao, mga kababayan natin. I've been experiencing this a lot for the past 50 years. Nakakaawa po. Okay, sana umakyat na bigla. But ito po yung mga bibigay kong datos. Baka umabot tayo ng 30 minutes. Okay? At ito yung zoom in satellite animation mula sa Windy. Medyo mas nakakatakot pang itsura niya dito sa Windy. Halos buong size ng Pilipinas. Kita niyo yan. Kanyang eye mag-develop.
medyo malaki yung mata niya. So, a sign na medyo malayo ang kanyang eye wall from the eye. So, baka itong coastal waters at coastal areas ng Partido, Catanduanes, and Camarines Norte, lalong-lalo po itong maliit na island ng Calaguas Group, baka magkaroon ng hangin ng more than 100 kph. Destructive po yan. Paano nyo malaman kung gaano kalakas yan? Yan, nakikita po natin ang nangyari sa Cebu. Yung hangin na yun, ulan, medyo ganun din po ang ulan na inaasahan. Aabot po ng max na po ang 400 millimeters. So we expect 100 to 300 millimeters dito po sa Bicol at sa ibang panig po ng northern at central Luzon, Metro Manila, nasa 50 to more than 100 millimeters din ang inaasahan dahil sa pagkalaki nitong system. And dumadaan na po siya sa mainit na parte ng oceanic heat content ng dagat Pilipinas. So baka mag-rapid intensification siya. Ang forecast ay up to 215. Okay, so yan na po yan. Kita niyo yung eye. At nagwawabble po siya. Parang ganito ang galaw niya. Kung papadescribe ko sa inyo. Okay. Kung gagalaw siyang ganyan, parang gumaganon siya. Whoop, gumaganon-ganon. Oh. Whoop, gumaganon. Okay. Medyo nagwawabble po ang tawag niyan. Normal yan sa bagyo. Kasi dynamic po ang atmosphere. May mga factors involved. So yan po ang inaasahan po nating galaw ng bagyong ito patungo po dito sa area na ito ng coastal waters ng Bicol region. Now, papakita ko po sa inyo na yon ang latest ito yung tinatawag nating oceanic heat content mula sa DAPIA.top. Ito yung nagpapa-boost sa energy at lakas ng bagyo. Meron po tayo nakikita po ditong pula. Kung i-zoom natin yan gamit ang cyclonicwx.com data, ayan po. Nandito siya na yun sa medyo mainit na parte ng oceanic heat content, 200 kilojoules per centimeter squared. Talagang nasa topmost. So, kaya nakita niyo, gumanda yung eye niya at may dadaanan pa po siya dito sa area na ito, east of let me use black. Yan o, sa may east of Bicol. So, prepare po tayo. Wala naman mawawala. Medyo delikado po itong bagyong ito. Okay. Let me see. Change muna natin ito. Oh, sorry. Yan. Dito na tayo sa susunod. Yung ating tracking kanina. Wala pa rin pagbabago. Yung track natin. Mamaya, meron na naman bago tayo. Mga 7 p.m. Lalabas tayo ng 5 p.m. latest update. Tingnan nyo gaano kalaki ang kanyang 60 to 100 kph wind gust. Covered po ang buong Luzon hanggang dito sa may Mindoro, Eastern Visayas, Masbate, Romblon, Marinduque, hanggang dito po sa may Batanes Group. Okay, Southern Batanes. So, ganyan po kalaki. Tapos yung cone of uncertainty niya, kung saan po dadaan ang pwedeng dumaan ng bagyo kasi pag bumaba, delikado po yung areas na ito. Ito po yung mga areas na sa cone of uncertainty. So, yan po. So, itong area po ng Caramuan, Camarines Norte, Catanduanes, nasa cone of uncertainty, Metro Manila, pasok po. And also dito po sa may area po ng Cagayan Valley at area ng Ilocos Norte, nasa cone of uncertainty. So, if ang track ng bagyo ay umakyat, pwedeng dumaan siya dito. O kung bumaba po siya, pwede siya dito dumaan pag ganito. Kaya meron tayong cone of uncertainty for any eventualities pag gumalaw ang bagyo pababa o pataas para makapaghanda po tayo. Diyan po tayo mag-focus, wag yung sa gitna ng bagyo. Although talagang affected po itong bagyong ito ang Pilipinas. Okay? So let me move now to the zoom in satellite animation. So nakita nyo dito, babanggitin ko lang yung mga areas na posibleng magkaroon tayo ng malalaking storm surge. Later yun, sa storm surge natin. Ito, dito din yung hangin. Yan yung mga circles po, hangin po yan. So again, nasa 60 to 100 km per hour ang buong Bicol. Itong area po ng Catanduanes, hanggang dito sa may Partido District at Camarines Norte, pasok po kayo dyan sa 100 to 130 kph na hangin ng bagyo. Now, pag bumaba po siya, gaya ng European model, papakita natin sa inyo mamaya lamang, mukhang aabot po dito sa Naga yung 100 to 130. Ito naman areas ng Partido, baka papasok kayo sa eye wall. Ito po yung
part ng eye wall ng bagyo kung gaano kalaki. Okay, kung ito ang eye wall niya, kasi ito yung mata niya, ganyan siya kalaki. So ito yung eye wall. Pag nakapasok po kayo dito, may experience niyo yung malakas na hangin up to 200 kilometers per hour. So ganyan po katindi itong bagyong ito, gaano kalaki. And then take note, pag nag-cross po dito sa Northern and Central Luzon, hagip po mula sa area po ng Pampanga, Tarlac, Zambales, hanggang dito po sa may Vigan, Ilocos Sur, and Isabela, ang damaging winds of 100 to 130 kph. Yung pinakagrabing winds ay itong area po ng Dagupan, Pangasinan, Benguet, other areas of Ifugao, Cordillera, Administrative Region, La Union, San Fernando City. So yan po ang mga areas, and also dito po sa may Cabanatuan, nasa edge po kayo ng more than 130 kph, and also itong area po ng Nueva Vizcaya, Nueva Ecija. So talagang i-pray na lang natin na sana mag-akit pa ang bagyong ito. So ganun po katindi itong bagyong ito. We hope and pray sana hindi po tayo sana po hindi na lumakas ng bagyo ito. So ito po yung track ng lahat ng Asian agencies right now. Umaabot po ng 150 kilometers per hour pinakamalakas, but as I speak, sa tingin ko sa satellite baka 165 na po siya or 175, nearing category 3. Okay? And then lahat po sila nag-agree dito po siya dadaan more or less 150 to 220 kilometers north of Naga bukas po ng hapon. Okay? Balikan natin yung track. So ang worst winds mag-start po dito sa Bicol bukas po ng morning, and then hanggang ano na po yan, ng gabi. Then dito naman po sa may area ng Northern and Central Luzon, magsisimula po yan sa Aurora bukas ng hapon hanggang morning na po ng Monday sa buong Northern and Central Luzon. Medyo malakas po ang hangin dyan. So it will pass, kung kayo po taga Naga, yung mga nanood na from Naga and the rest of Bicol, dadaan po siya more or less 200 from 150 to 220 kilometers north of Naga. Okay, ito po yung Naga. Ayan po ang distance niya. So bukas po ng between 10 to 5 p.m. ang pinaka-worst na pwede natin ma-feel sa bagyong ito. Dahil po medyo pinakamalapit na ang daan niya. Okay? What else? Ito po yung lahat ng global models as of 2 a.m. kanina. So lahat po nag-agree na dito po siya dadaan. Itong European model lang medyo mababa ang tracking niya. Hopefully sana hindi na bumaba. Yung Google DeepMind umakyat na rin ng bahagya ang kanyang track. Ito po yung para makita niyo kung ano yung mga models. So GDM yan, DeepMind, Gencast, and then yung early 8 a.m. forecast models lumabas na rin. Pero extrapolate lang po ito, hindi pa yung tunay kasi wala pa yung pinaka-latest. So nakita nyo dito, ganun pa rin yung tracking ng mga models. At pagtitingin sa wind signal, nakataas na yung signal number 2 sa second, third, fourth, and fifth district ng Camarines Sur, kasama ang Naga, Catanduanes, Albay, Sorsogon, Northern Samar, northern part ng Western Samar, northern part ng Eastern Samar. The rest of Eastern Visayas, itong dinagat bukas sa Grande Group and Surigao del Norte, mukhang ito na yata ang tawag sa Siargao, kasama dyan. Northern Bohol, Northern Cebu, Northern Negros, Northern and Central Panay, Masbate, Romblon, Mindoro, Calamian Group, Cuyo Islands, and the rest of Luzon, kasama ang Babuyan, ay nasa wind signal number 1. Okay? So, ang pinakamataas na wind signal natin dito sa Bicol, posibleng mag 3 at 4 tayo kasi yung 5 doon naman po yan sa core. Yung core naman nadaanan dito sa may dagat. So, either 4 or 3 po tayo, pinakamataas na wind signal. Sa storm surge, ito yung storm surge warning ng Pag-asa as of 8 a.m. kanina. So, nakita nyo ang Bicol Region, Pulillo Island at Eastern Luzon from Cagayan down to Southern Quezon ay magkakaroon ng storm surge height of more than 3 meters.
Ang ibang areas is more than 2 and 1 meter. So mag-ingat po kayong lahat dyan. Itong area po ng Dagupan sa may Lingayen Gulf, mukhang aabot rin ng more than 3 meters at more than 2 meters ang storm surge height. And ito po yung ulan. Ipapakita muna natin sa inyo ang 3-hourly rain. Itong 3-hourly rain ng bagyo, ito yung nagkukos ng grabing baha kapag 100 millimeters ang 3-hour rain. And mukhang simula tomorrow morning, dito po sa Bicol, mga early morning, ay magkakaroon na po tayo ng ulan na nasa 20 to 50 millimeters ang 3-hourly rain. And then around 10 a.m., okay, to 12 noon, 10 a.m. hanggang 4 p.m. Yan po ang kasagsagan ng grabing ulan sa atin. Kasi pwede umabot po ng lampas sa 50 millimeters. Ang ibang areas dito umabot ng 100 millimeters ang 3-hourly rain. So this is an intense rain event. Bukas po between the morning hanggang sa afternoon. After that, lalampas na po yan. Yan kasi nagkukos ng grabing pagbabaha pag more than 100 millimeters or more than 50 millimeters ang 3-hourly rain na mag-occur. Okay? Just imagine yung Kiondoy, 6-hourly rain, 300 millimeters. So, maganda po tayo. And then dito sa area po ng Northern and Central Luzon, sa itong 50 to 100 millimeters na 3-hourly rain ay dadaan po sa Pudillo, 5 p.m. bukas. And then, yan, sa gabi po yan, between 7 to 10 p.m. mukhang affected po ang mga areas na nakita nyo dito pag i-zoom natin. Ayan po. Okay? Cabanatuan City, tapos yung ibang areas. Metro Manila, mukhang ano lang naman, nasa 20 millimeters na ulan up to 50 millimeters. So, yan. Mag-ingat po lahat. Okay? Dahil medyo malalakas po yung ulan nito. 50 to 100 millimeters ang 3-hourly rain. So, pagdating ng Monday, labas na po yung bagyo sa West Philippine Sea. Ito yung accumulation, yung total rain for the day, 24 hours. At nakita nyo dito, simula 11 a.m. na yun, umaga hanggang Sunday, may maulan na po tayo. So, mamayang gabi, may mga rainfall na tayo. So, yan po ang inaasahan po natin during Saturday evening hanggang Sunday, all day Sunday. So, ang rainfall rates dito lampas 100 millimeters, 140 sa Naga at sa ibang areas 214 sa Kakamuran. So, isiset natin ang range ng ulan mula 100 up to 300 millimeters ang ulan na posible dito sa Naga kasi mabilis naman takbo ng bagyo, 30 kph, and yan ang possible. Ang worst is 400 millimeters. But usually sa mga past storms ay nakikita natin na umaabot naman sa 300 to 400 ang ulan. Unless slow moving ka, aabot yan ng 500. Kasi pag sumabay po kayo sa galaw ng bagyo, aabot po kayo ng 500 millimeters ang ulan nito o 450. Mabilis naman yung galaw niya. And then pag nakita niyo pagdating ng Monday, ito na yung Monday, wala na yung ulan sa Bicol. Nandito naman sa may buong Luzon. Okay, so focus over Luzon including Metro Manila. Metro Manila, meron rin na 50 to 100 or 200 millimeters na ulan, pati ang buong Mindoro. So, please take all necessary precautions. Dito sa may Western Visayas, Negros Island region, may mga konting ulan lang sa western sections dahil sa yung localized habagat ng bagyo kasi umiikot siya counterclockwise. Then Monday, late Monday hanggang Tuesday, nakalabas na sa landmass yung grabing ulan sa Luzon. Okay, ito yung ulan na binabanggit ko kanina. Hindi po tayo aabot kay Christine kasi si Christine ay isang pambihirang bagyo, unique na bagyo. Once every 100 to 200 years, sabi ni Dr. Mahar Lagmay. Ayan po ang return period ng ulan ni Christine. Kasi tingnan nyo, 700 millimeters. Ito yung mga bagyo noon, yung mga Loleng, Rosing, Monang, Enteng. Recently, 300 millimeters lang. So, between 200 to 400 millimeters lang inaasa natin ulan sa mga ganitong mga bagyo. Kasi gumagalaw sila, mas compact, mas concentrated circulation ng bagyo ang mga ulan. Kaya
unlike kay Christine, nagde-develop pa lahat ng ulap dahil sa wind shear ay napadpad po sa Bicol region for 3 days. Kaya tingnan niyo yung ulan dito, day 2, day 1, day 2, day 3, tatlong araw, 9:47. But sa mga bagyo, ito yung total rain ng mga bagyo hanggang 500 lamang. But si Loleng, 7 kph po yan. Ito yung bagyong ito, 30 kph. So roughly between 100 to 300 millimeters lang inaasa nating rain. Kasi alam natin ito, 30 years ago, iba na yun ang mundo. Dumadami na ang amounts of rainfall. So hindi natin alam. Makikita natin yung record niyan sa ating mga weather stations kung gaano kalakas po ang bagyong yan. And sa wind forecast, ito yung forecast na similar yung takbo natin sa track. So based sa American model, ang inaasa nating wind gust dito po sa Bicol region ay nasa 60 to 100 kph. But itong coastal areas po, kasama po dyan ang Camarines Norte, Partido District at Catanduanes ay pwedeng umabot po ng 100 to 130 kph. Ito yung area na ito yung wind gust na umabot po ng 165 hanggang 200. So, grabe po dyan. Okay? And then, yan po, bukas po yan ng umaga hanggang hapon. Paggabi, paalis na yung malakas na hangin. Dito naman po siya magla-landfall sa may Aurora. So, inaasahan po natin dyan, typhoon force winds, yung bugso dito sa may Aurora pag landfall, 100 to 200 kilometers per hour kasi dadaan yung pinaka main course kanila. So expect grabe po ang hangin dyan. Pagdating dito sa may central areas ng northern central Luzon, may mga hangin pa rin na umabot po ng 60 to 100 and then may ibang areas na umabot ng 100 to 130 kasi hina na yung bagyo. Mag-interact sa mga mountainous terrain ng Luzon. Then pagdating po sa hapon ng Lunes o gabi, labas na siya sa West Philippine Sea. Balik na sa dati ang wind condition. Yan po ang American model. Medyo masaklap po yung European model kasi ang wind forecast nila medyo mababa kasi yung tracking niya dito. Yan dadaan po dito malapit sa Catanduanes. So damaging winds po dito sa atin. When lumampas ng 100 to 130 or more ang hangin, yan kung masunod yung track ng European model kasi ito yung tracking nila kanilang umaga. Hopefully na yung hapon magbago. But mag-prepare po tayo sa any eventualities ng track ng bagyong ito. But I hope sumunod sa lahat ng global models na kagaya ng American model. Kasi kung hindi, pati dito sa Central Luzon ay magkakaroon po ng wind gust na more than 100 kilometers per hour. Okay, so yan po. Yan po ang worst case scenario. Kita ninyo, 120, 130 sa Naga from the southwest. So mag-prepare po tayo. Now, ito yung track ng bagyong Yoyong at nakikita ninyo si Nanmadol ng 2004. Similar po sa track ni bagyong si Uwan. Okay, ito yung GTWC. Ito yung track natin. Typhoon 2000, 185 lang. Pag-asa, 195 ang fino-forecast ng pag-asa kay Uwan. So, ito po ang track ni ang satellite photo ni Uwan. So, nakikita niyo gaano siya kalaki at may eye. Ito si Nanmadol o si Yoyong. Napakaliit lang ng eye pero halos kasing laki rin. At yan ang size pagdating sa Luzon. So, may identical ang kanilang size. So, expect grabe pong ulan yan sa buong Luzon. At ito yung data natin sa weather station ng 21 years ago, 82 kph ng pinakamalakas. At yung ulan ay nasa 174 millimeters lang hanggang 200. Almost 200 lang yung ulan, 174 millimeters. Pag i-convert natin yung inches. And then, sa latest na yon sa ating microwave satellite ay nakita natin dito na gaano kalaki ang kanyang mata at yung kanyang wind area. So ito medyo delikado po tayo niyan. Baka makapasok tayo sa eyewall. Sana mag-constrict pa ang kanyang eye. So malalaman natin yan in the next few days. Okay? Ito yung data galing sa SAR ng NOAA. Babalik tayo dito. Close muna natin ito. Synthetic Aperture Radar. Galing po yan sa bagong radars. Satellite radar, I mean. Sa satellite po yan. Ito po yung latest. At nakikita niyo yung profile shots na yun ng bagyo. So gaano kalaki yung eye niya. Yan.
siguro mga 20 to 30 kilometers across o 50 kilometers o 60. And then yan yung malakas na parte ng kanyang eye. And then kung titingnan natin ito, 4 quadrants, tingnan niyo kung gaano ka lawak ang kanyang wind area. Ito, just imagine para maintindihan niyo itong wind profile ng bagyo. Okay? Ay nakikita niyo dito, itong 0, ito yung distance from the center. So nandito yung eye. So kung gagawa po tayo ng natin kasi ang view nito parang horizontal view. And then ito yung tinatawag nating distance away from the eye. So ito nasa 350 to 400 kilometers away from the eye. Okay? Kasi nautical miles po ito. So tingnan niyo from the eye, dito po ang pinakamalakas na part ng bagyo, which is 90 knots or 165 kph. So nakikita niyo diyan na medyo malayo from the center ang kanyang malakas na hangin. So 50 is 95, sabihin natin dito kasi yung Vmax ng hangin. So sabihin natin nasa 100 kilometers away. So delikado po ang Partido District at yung coastal areas ng Camarines Norte, Cam Norte included din, and then Catanduanes dahil po pag hindi lumit ang eye, delikadong hagip sila ng eye wall. And then as you go farther away, kikita ninyo, ito yung 30 knots, ito yung 55 kph na hangin. Okay, pasensya na yan. Ito yung kph, ito huwag niyong pansinin yan kasi knots po yan. 55 kph ay hanggang dito po sa may area ng 400 kilometers away. Kaya ang diameter ng wind diameter ng Baguio up to 1,000 kilometers. So kitang-kita po ninyo pag ang distance from the storm nasa 200 kilometers away, medyo malakas pa rin yung hangin. Okay? Nandito na yung tinatawag nating kasi kung ito yun, so may posibilidad na dito po yung part ng dyan yung eye wall. Ito yung outer parts ng storm. So ito yung 60 to 100 kph na hangin. Okay? So, pasensya na yung drawing ko. Ay nako. Sana hindi na talaga tumama itong bagyong ito. Kawawa ang mga kababayan natin. So yan po, 60 to 100. So medyo malakas na ang bugso ng hangin yan. So buti mag-ingat tayo sa pagdaan itong bagyong ito. Okay? So yan po yung profile. Okay? Nakita nyo, napakagaling na profiling nito ng satellite radar ng NOAA. Okay? So tingnan naman natin na yun ang pinaka-latest sa ano pa. Yan, ito yung wind natin kanina as of 9 AM, umabot ng 64.4. Medyo malakas ng hangin, nag-average yan ng gustiness na 40 kph. So assign talagang malaki itong weather system na ito. And then ito yung multimodal diagnostic comparison galing sa RAMBB. Lipat muna natin ang ating video. So yan po ang inaasahan po nating wind intensity forecast ng mga models. Pwedeng umabot po ng 215 km per hour. May isa lang dito na umabot ng category 5. Sana hindi po mag-reach ng ganyan bilang sa isang super typhoon sa JTWC. Kasi sa Pag-asa, super typhoon sa kanila pero 195 lang po yan. At ang wind shear ay unti-unting lalakas pagdaan sa may taas natin. So baka humina na itong bagyong ito. Hopefully mabilis ang paghina dahil delikado po tayo sa system na ito. Okay? Natin dyan. So yan po ang situation natin ngayon sa bagyong ito. Now ito naman po yung wind intensity forecast galing sa mga models mula sa polarwx.com. Nakita nyo dito ang Google DeepMind. Ito po yan, GDMI yung pink. Yan po Google DeepMind ay mukhang hanggang 200 km per hour lang. Ito yung official, yung black, JTWC hanggang 215 kph. Itong 120 is 220 kph. So, nandyan lamang po ang inaasahan po nating wind velocity na lalakasan ng bagyo. Sana hindi na po lumakas ng ganyan. So, punta naman natin itong chips ensemble.
Itong mga wind model mula sa MIT ni Dr. Emmanuel. At yan po yung kaninang 18 Zulu o 2 a.m. At nakita rin ninyo dito na ang hangin na fina-forecast dito sa bagyong ito ay pwedeng umabot ng 215 kilometers per hour. Okay? Although chips ensemble dito na sa 75, sana humina na po itong bagyong ito. And sa waves, wala tayong dapat ipag-uusapan dito dahil grabe po, buong Pilipinas captured ng more than 1 meter ang alon. 1 to 2 meters. Delikado po yan sa mga lahat na sakyang pangdagat, lalo po sa may Luzon. Ay lumalampas po ng, tingnan natin yung wave heights dito. Up to 10 meters yata ito. Terrible, no? Terrible. So yan po ang bagyong ito. Napakalaki ng sakop ng kanyang diameter. So yan, dyan muna natin tatapusin ang ating update. Okay, mag-pray tayong lahat. Nasa umakyat ang bagyo, humina at lalong bumilis para mawala kagad sa atin. At i-pray natin mga kababayan natin sa Northern Central Luzon. I'll try to come back tomorrow Sunday during the passage of the storm. Pero depende na po yan kung may internet pa po tayo. Again, paunawa lang sa inyong lahat. Pasensya na po kung wala tayong broadcast bukas dahil nandito tayo sa path ng bagyong ito. Okay, prepare na po tayong lahat sa buong Luzon, Northern Visayas, Bicol region, lalo na sa papakating bagyo, and pray natin na sana makasurvive tayo sa ganitong system. And yan, take care po. Ingat po tayong lahat. God bless. And kita-kita ulit tayo. Salamat sa panonood sa ating channel. See you again in my next video.